Kita na, Kat? Kita na? Yes po, sir. Sorry. Na ano kasi down yan. So we're going to discuss this problem, no? Blood passes through an artery where a plaque deposit has formed as shown in the diagram. If the diameter D2 yung nasa gitna, is 25% of the diameter D1, by what factor does the velocity of the blood in the artery increase relative to the section of artery without the plaque deposit, no? Assume non-viscous, incompressible, and steady flow. So, steady flow naman tayo. And then, non-viscous, hindi siya malapot. No, okay lang yan. No? So, first, we have to see if we understand the problem fully. No? Ano ba ang pinag-uusapan dito? Ang pinag-uusapan dito ay tungkol doon sa daluyan ng dugo. No? Di ba ang katawan ng tao drawing lang ako ng stick drawing, no? Di ba yung tao, meron niyang, of course, dugo. And then sa dinadaluyan ng dugo, meron tinatawag na veins, no? Tsaka arteries. Yan. So yung imaginein mo yung vein at artery parang pipe, no? Parang mga tubo na tubes, di ba? So para siyang mga tubo na daluyan ng dugo, tubes and pipes. Yan. Okay. So ibig sabihin, ang artery or vein, pwede nating illustrate, we can illustrate the arteries and veins like a pipe. Yan, no? Pipe or tube, no? So yung blood dadaloy diyan. Ngayon, ang sabi dito, yung artery daw ay na depositohan ng plaque. Ano ba yung plaque? Yung parang mga dumi. You could imagine the plaque in a teeth. Di ba yung ngipin mo, di ba, sa tagal mong kumakain, nagkakaroon ng mga tartar or plaque, parang semento na nare-relate mo ba yun, Kat? Plaque? Opo, sir. Di ba yung ngipin natin, pag ang tagal sa mga pagitan, kaya yung mga patalastas sa Colgate, tsaka close-up, no? So, nakaka-remove o nakakapagpalambot ng plaque. Ngayon, ang tanong, saan ba yung plaque na na-deposit? Ito, nakita niyo yung yung hash, ano to ba? Tong shaded area. So sa AutoCAD ang tawag dito ay, di ba, pag nag-drawing ka dito, no? Lalagyan mo ng hash, no? So ibig sabihin, kasi ito sectional view to eh, di ba, sectional view? Kung nakakaintindi ng drawing, no? So, doon sa 3D, na 3D, ganito yan, di ba? So, may na-deposit dito, tsaka doon. Yan. So, the question now is, what happened to the diameter at the middle? Ano nangyari sa diameter dito, sa middle? This diameter is the normal diameter, right? Ito, no? Pagdating sa gitna, ano nangyari? Lumiit ba o lumaki? Yung daluyan. Aklas. Lumiit ba yung daluyan ng dugo o lumaki? Lumiit o lumaki? Tingnan mo, itong puti na to. No? Di ba, ito malaking diameter. Tapos, ano nangyari?
Lumiit po, sir. Lumiit, di ba? So, pag dinrawing, redraw natin, redraw. Pag niredraw mo yan sa 3D, parang ang nangyari, dahil na-depositohan ng mga dumi, yan, di ba? Ina-exaggerate ko para maano agad, maintindihan. Yan. So, ito yung bituka, o yung bito, hindi pala bituka, yung, yan, ugat, no? Artery kasi ugat yan eh. Yan. So, ito yung ano, yung ano ba to? D1, di ba? D1. Ito yung D2. Bakit naging ganyan? Kasi nga may dumi dito eh, na may mga plaque. So, nung na-deposito yung plaque, ang nangyari, nagkaroon ng naging maliit yung diameter. No? So, D2, ang relation niya is 25% or 1/4. No? So, 1/4 sa decimal ay 0.25. 1/4 ng D1. Yan. No? So dito, ma-imagine mo, doon pumapasok yung tinatawag na continuity equation, tsaka yung Bernoulli, no? Q equals AV, no? Tsaka yung Bernoulli. Ano ba yung Bernoulli's equation? Na yung mga pressure head na ay mass in, mass out, tsaka energy in, energy out. Pero may very peculiar or napaka obvious na nangyayari dito, no? Ano ba yung obvious? Pwede mong isulat yung mga parameters, diameter, so maliwanag yan, diameter, no, D1 is greater than D2, obvious yan. Ang pangalawa ay, let me use this. May ano kasi, 'di ba, yung Q, ito yung mga parameter nasa. Yan. So Q, A, V, tsaka P, no? So yung flow, ito yung flow or discharge, flow rate, constant 'yan, no? So ibig sabihin Q1 equals Q2. Kung ano yung lumabas, yun ang pumasok. Yung area which is dependent on velocity on diameter, kita naman, 'di ba? Area 1 is greater than area 2. So ito na lang ang pinag-uusapan. Anong relation na sa pagkakataong ito? Ano yung relation ng volume tsaka pressure, velocity tsaka pressure? They are what? The pressure is inversely proportional to the velocity. Ibig sabihin, dito, nagkaroon ng transformation ng energy. Meaning, yung pressure dito, yung pressure 1 is greater than pressure 2. Why? Kasi nagkaroon ng pressure drop. No? Sa pressure 2, nagkaroon ng pressure drop kasi na-convert nga sa kinetic energy. Right? So, pag sinabing kinetic energy, related siya sa velocity or velocity head. So, ibig sabihin, nung bumagsak yung pressure 2, tumaas naman yung velocity. Right? So, velocity 2 is greater than velocity 1. No? So, mas mabilis siyang velocity 1. No? Kasi bakit? Lumiit kasi yung yung area. No? So, pag lumiit yung diameter o yung area na dadaluyan, bibilis yung velocity. No? Yun yung napag-aralan natin sa Bernoulli's principle. Ngayon, ano ba ang tanong? Ang tanong ay, by what factor does the velocity of the blood in the artery increase relative to the section of artery without the plaque? So, ibig sabihin, eto kasi walang plaque, no? Buo pa, yan, no? Walang plaque. Ito yung diameter, di ba? Ito yung diameter 1, diameter 1, no? Walang plaque. Nung nagkaroon ng dumi or plaque, lumiit yung daluyan ng dugo. So ang tinatanong sa atin, ano ba yung yung uh, proportion, no? What increase, na halimbawa, ito ba ay 25% or 50% or double ba, no? Basta ang maliwanag diyan, may increase. Ibig sabihin, kung ang velocity rito ay something, mas bumilis. No? Kasi velocity ang pinag-uusapan eh. Maliwanag ba? So, concentrate ka sa velocity. No? Paano natin susolving yan? No?
So merong dito kinapture ko na lang yung answer, no? So dito, first you have um, to lay out the foundation, no? Yung continuity equation, which is area times velocity. Since Q equals is constant, Q1 equals Q2, the flow rate is constant, pwede nating ilagay na area 1, velocity 1 equals area 2, velocity 2. Alam natin na yung area 1 ay mas malaki, right? This is bigger and this is smaller, no? Alam rin natin na yung V1 ay smaller than B2, di ba? Kasi B2 nga bumilis no, higher velocity. No, so ganun tayo mag-isip ng solusyon, no? So ang gagawin lang natin diyan, all we have to do is to expound to break down, no? So pag kinuha mo yung area 1, pi over 4 d square, di ba? D square. Anong d square? Ng 1, right? Pi over 4 d square ng 1. Tapos i-multiply mo sa velocity 1. Ito naman pi over 4 d square ng 2. Tapos i-multiply mo sa velocity 2. Yan, di ba? So ganyan tayo. Ngayon, ano ang maka-cancel sa tingin nyo dyan? No? If you are going to look at the equations left and right, if there are elements or variables that are the same, no, we can cancel out, right? Kasi pag kinross multiply mo lang, i-divide mo yan sa sarili niya, di ba? Ito, tinan mo. So if you're going to divide both sides by by pi over 4, no? So maka-cancel yan, pi over 4, maka-cancel. Ang matitira na lang sa atin ay ito. Diameter 1, velocity 1 equals diameter, may square yan. Ay, wala pala square. Pi over 4 d square. Tama, may square, no? Sorry. Yan. Pi d1 square tapos d2 square velocity 2. Yan, no? So ang kinukuha natin ay yung ratio ng velocity, which is ratio din ng diameter. Eh di madali lang 'yon, no? So pagsama-samahin mo lang yung parehong mga parameters, no? So pag gusto mong kunin yung ratio ng diameter, i-divide mo lang dito yung diameter tapos ito doon, no? So gawin natin 'yan. So ibig sabihin yung ratio ng diameter square, ito diameter 2 square is equal, no, pag nilagay mo yan, cross multiply B2 over B1, no? Yan. So, yan ang bali major equation natin. And then we can substitute the values na, no? So, pag sinubstitute mo yung value, no, gamit ako ng ibang pen, no? Meron ba tayong D1? Do we have D1? We have, right? Pwede nating i-retain na D1. D2 meron ba? Meron. In terms of D1, meron. No, so makakuha natin 'yan, no? So ilagay natin dito. So yung D1 natin, ito, no? D1 square over ano yung D2? Yung diameter 2 is 0.25, no? 0.25 D1. Oh, di square mo rin 'yan, di ba? At lahat ng 'yan ay equal dito sa V2 over V1. Yan. O di ganyan ang magkakaroon na lang tayo ay malalagay natin yung no, yung value. Kasi pag tinignan mo dito may value ng binabanggit diyan na diameter in terms of relation, no, dito over D1 yan. So pag sinolve natin yan, ang ang mangyayari, maka-cancel yung D1, right? Tama ba? Maka-cancel yung D1, dito na natin ilagay na. Ito. Yan. So D1, tinan niya. So D1 over ano to? 0.25 D1. Eh since pareho naman sila na exponent, pwede mo nang ganyan, ng square. Ito V2 over B1. So anong maka-cancel yan? Yung D1, di ba? 1 D, an element or variable divided by itself is
1, no? So 1 yan. So magiging mangyari dyan, 1 over 0.25 square, di ba? Tama? Kasi natanggal na yung D1 eh. Variable lang yun, no? So equal daw to sa ratio. Di ba yung ratio nga ang hinahanap natin? Ano ba yung ratio ng velocity ng 2 sa V1? Alam natin na ang mas malaki ay ang velocity, tinan mo, 2, no? So dapat lumabas yung malaki, no? So ang kinukuha natin ito, velocity 2, no? Pero ang ratio niya ito, no? So pag inano mo yan, bali ganito yan, 1.25, ibig sabihin 1 over 1/4, pwede mo naman siyang i-ano, no? O tingnan natin ha, 1 over 0.25 square, tingnan natin dito. Oh. So dito may calculator ako dito class na tingnan. So 1 over 0.25 square, no? So eto 1, ay, ano ba ito? Punta tayo sa scientific, no? So, eto na lang, 0.25, pwede mong square, di ba? Square yan. Tapos, i-reciprocal natin. Ayan. Anong sagot? Nakita niyo ba, class? Anong sagot? Anong sagot, class? Ito. 16 po. 16. No? Ibig sabihin, ganito lang yan eh. No? So, i-ano ko dito. No? Kahit hindi kayo mag-calculator, masasagot nyo yan. Di ba? So, ibig sabihin, pag sinulat natin dito, ayan o, 1 over 1/4, right? 1/4. Di ba? Ay, sorry. Ano bang napindot dito? Hala. Ayan. So, 1 over 1/4 dito, no? So, yung 1/4, 0.25, pag in-square mo dito, magiging ano nga yun? 16, di ba? 1 over 1/4. Yan, 0.25, di ba? 4 times 4, di ba? 16, no? So, eto pupunta yun sa taas, no? So, 16 equals V2 over V1. No? Ibig sabihin, 16 is to 1, no? So, ibig sabihin, 16, no? 16 ang ano, ang increase, right? So, ng velocity ng 1 na ang itinaas. Okay? No? So, ano pa? Kunin natin yung number 2. Nasaan na ba yung number 2? Ay, wala dito. No? Dali ah. Kunin ko lang yung problem. Yung susunod na problem, ito yung answer, no? Yan. Okay. So, i-capture ko lang, no? Yan. Lipat natin dito, no? Kasi malapit na mag-time. Yan. So, yung problem, nasaan na yung problem natin? I think nasa bandang taas, no? Eto, kunin ko lang to, ha? Number 9. Please bear with me, sandali lang, no? Okay. Number 9. Para ma-discuss lang natin to kahit yung dalawa lang. Yan. So, yung number 9, eto daw. Yan. So, ang answer daw dyan ay doon sa E, 33. No? So, basahin mo natin.
yung problem class, no? Yan. The problem says in the non-viscous steady flow, so hindi iba kasi yung pag-consider sa viscous tsaka non-viscous, no? Iba yung pag nagko-compute ka na sa fluid mechanics ng napakalapot ng mga fluid, iba yon, no? Iba yung mga formula doon tsaka yung mga properties, no? So we are in steady flow and non-viscous, no? Hindi siya ganun kalapot. In the non-viscous steady flow situation, depicted below, side view, what is the pressure difference PB minus PA? Nasaan yun? Ayan o, PB. Ano ba yung pressure dito? PB. Yan. Tsaka yung PA in kilopascal. So, ang pinapahanap ay kilopascal. The pipe diameter at location A, so punta ka sa location A ay 0.80 meters. 0.8, di ba? Sa eto, 0.8 meters or kung centimeter mo, ilan? 80, di ba? Centimeter or 800 millimeter. Right? The pipe diameter at location A is 0.8 meter and at location B is 1.5 kasi obviously mas malaki. No? So dito, 1.5 meter or 150 centimeter or 1,500 millimeter. Yan. The liquid has density of 1,000 kilogram per meter cube. So yung raw or density natin, mass density is constant naman yan, 1,000 kilogram per meter cube. The flow velocity at location A is 1.3 meter per second. The flow velocity at A. So dito, ito yung diameter. Ano daw? Yung velocity ay 1.3 meter per second. Right? Ito. No? So anong tinatanong? Ano yung pressure difference? No? Delta P pressure difference is what? P at B minus P at A. No? So tingnan mo muna from the center, no? From the center, ito yan, no? Center. Kung naglagay ka ng reference line or datum, yan. Tsaka ito, may gitna to, di ba? Ayan. Yan. So ngayon, ano yung distance nila from center to center ng vertical? Ano? 3.2, di ba? So 3.2 meters or 3.2 meters, 320 centimeter or 3,200 millimeter. Yan, okay? No? So anong pinapahanap? Yung pressure. So paano mo mahanap yung pressure? So applying the formula of Bernoulli, no? Bernoulli continuity equation, no? Ito. Mahahanap mo yon, continuity equation. Ano ba sinasabi ng Bernoulli? Ang sinasabi ng Bernoulli ay ang energy in daw ay energy out. At sa fluid mechanics, ang tinatawag nating energy class, makinig, no? Ito, yung energy ay tinatawag na head. Ibig sabihin ng head ay linear or length, no? Ibig sabihin, pwede mo siyang express sa length. Ano yung mga head? Meron kang pressure head, di ba? Pressure head, yung yan. Tapos velocity head, no? B squared over 2g. Tsaka pwede ring elevation, na elevation head, yung z. At mayroong friction head, na friction head, head loss, no? So ulitin ko, may pressure head, may velocity head, may elevation head, at may friction head. Okay, so paano yon? Ito yun, no? Ito yun, no?
ito na yung sagot. No? Ito yun. May pressure head ka sa 1 or A. So lahat ng ito ay nasa datum A, nasa point A. Yan. Point A. Ito naman ay nasa point B. Saan yan, class? Eh, no? Ito. Di ba? Ayan. Ibig sabihin, yung pumasok dito, may arrow dyan eh. Ayan, yung arrow, di ba? Yung pumasok na fluid dyan, lalabas doon. No? Ibig sabihin, yung flow ay pareho. QA equals QB at mass flow, no? Mass A equals mass B. Tapos, yung mga pressure head, velocity head, elevation head ay equal din, no? So, mangyari diyan pag gusto mong makuha yung tinatawag na fluid equilibrium, no? Yung energy nila is really pag yung kung anong pumasok na energy, yun din ang lumabas. So pag minus mo sila sa isa't isa, zero dapat, di ba? Kasi may equation naka-equate yan eh. Ito yung pressure head sa A, ito yung pressure head sa B. Velocity head sa A, velocity head sa B. Ito naman ay yung yung head, no, head loss sa A, head loss sa B, no. So pag minanipulate mo 'yan, ang gagawin mo ay, let me use this na para hindi naman tayo para makita niyo yung ano. Ang gagawin mo diyan para magkaroon ng fluid equilibrium, no, sa equation, you can manipulate that mathematically. Edi ilagay mo lang, no. So eto 'yan, no. Pressure A, lipat mo doon, magiging minus pressure B. Velocity head, lilipat mo doon, magiging minus. Then eto yung head loss, na total head loss, ilipat mo doon sa left side of the equation. So lahat ng yan ay magiging fluid equilibrium, magiging zero na lang. Ibig sabihin, kung ano yung pumasok, ano yung lumabas, pag minus mo sila sa isa't isa, nothing, zero, no? Yan. So all we have to do is to substitute values. No? Alam natin na yung rho is density. Di ba? Density to eh. At constant lang yan. Ano ba ang constant density ng tubig? Kasi tubig ang pinag-usapan. Ayan o, 1,000 kilogram per meter cube. Ano naman yung G? Ito naman ay acceleration due to gravity. Now, hinihila ng gravity yung tubig papunta sa Earth's center. No? So, may effect yung gravity dyan. Acceleration due to gravitational forces. Ano yun? 9.81 meter per second square. Ito po yon. Yan. No? So, ano naman yung iba? Ito, binigay naman di ba? Yung velocity A, 1.3. Ito naman ay 0.37. Saan nakuha yan? Kasi i-compute yan, no? Hindi naman yan direct na binigay pero mako-compute. Na paano mo mako-compute yan? Ito naman yung formula, di ba? Kasi pi d square over 4, no? Meron tayong tinatawag na continuity equation, no? Q equals AV, di ba? So Q ng A, yung pumasok na flow rate or discharge sa A, yun din yung sa B, di ba? So ayan yon. Ang mangyayari diyan ay eto, no. So i-substitute mo lang yung values, tapos yung sa A binigyan na tayo, we don't have to calculate yung A kasi binigyan na tayo. I think we were given, 'di ba, yung velocity at A. Ito po. Yan, no. Velocity at A is 1.3 meter per second, no. So dapat malaman mo lang yung sa velocity ng B. Okay? So since meron ka ng equation diyan sa A, 'di ba? Ito i-substitute mo lang dito, no. Saan na ba itong digit yan? So A V, no, sub A. Ito naman A V B. No? So yung velocity A, meron na tayo nito, velocity A 1.3. Tapos yung area, ito yung area, no? Isa-substitute na lang natin or i-compute natin, di ba? So paano natin mako-compute, di ba? Ayun 'yun, no? May 0.8 tsaka 0.8 tsaka anong tawag dito? 0.8 diameter tsaka 3.2. Yan o. 3.2 yung diameter sa B at 0.8 yung diameter sa A. Diameter, no? Sa A. So pag kinumpute natin yan, makakuha tayo ng mga tinatawag na velocity. So yung 2G po dito, yung 2G, 2 times the acceleration due to gravity, 2 times 9.81. So
1.3 is given, tapos ito ay na-compute natin, no? 0.37. Ito yun, no? Sa velocity sa B. Ayan. Na-compute natin. So, ilalagay na lang natin dito yan, no? Sa 0.37. Ayan, no? Tapos, yung head, no? Yung Z is elevation. No? Yung elevation nila is the absolute value of the two, no? ZA minus ZB or ZB minus ZA. Wala namang problema diyan basta absolute value kasi ano naman yan, yung vertical distance. Ito po, no? So ito 'yon, yung ating elevation head, no? Yan, elevation head. So pag sinubstitute mo na yan, tapos kinumpute mo, matitira lang sa'yo, what will be left is PA, ito PA minus PB. Ito yung pinapahanap, di ba? Yung PA minus PB. So, pag kinumpute mo yan, at magiging 32,300, 225, ayan, no? Ayan. So, pag ni-round up mo, pwede nang malapit yan sa 33 kilopascal, no? So, kasi Pascal yan eh, di-divide mo ng 1,000. No, ang pinakamalapit ay 33. Tingnan mo sa choices. Meron ba sa choice? Ayan, no? So, sa E, no? Ang E ay 33 ng pinakamalapit, no? Kasi ito malalayo naman yan eh. Ito 31. So, ito next higher is 33 kilopascal. So, ang sagot ay E, no? Ito yung sagot, no? So, ito. Yan. Letter E. So, letter E. Okay?